walang magmumura, bawal lang nakaubad. Para hindi tayo matanggal sa Facebook. Ang nakaubad. Blur dyan. So, maglalaro kami dahil malakas daw ang alon ngayon. Yes, sir. Ano pangalan mo? Oras na hindi maganda yung alon ngayon, uuwi tayo agad-agad. Wait, go. Ha? Marigatol ni gara ka panggalaro man. Kami naglaro, tabitin yung umaga. Sir. Bukan tayo inabutan. Sana maganda nga yung alon. Pero pag hindi maganda yung alon talaga, hindi ako uuwi tayo agad. Uy, grabe. Nakakatakot yung alon. Ito eh, paano ang reaction pag nakita niyo maganda yung alon? Grabe. Guys, ganyan yung alon. So timing mga dre. Ganda yung alon ngayon, makakapaglaro sila pero walang wave. Pasag lahat pero malaki. Ah, sige, sige. So dun daw, dun. Sulit yung alon ngayon. Ulel, kaya? Kaya mo yung kanyang alon? What a nice! O yan, so makatatry nyo rin maglaro ng alon na ano, solid. Okay, warm up muna, warm up. Be naman oh. Angat. Nice bot! Oli, tingin kayo may tao ah. Paluma! Nakatama! Paluma! Tignan mo kung may tao para walang tatamaan. So syempre, huwag natin kalilimutan yung mga laging sumusuporta at nanonood sa page natin. Pasensya na kayo, medyo pa sa tinuubo. Sa mga sumuporta at nag-follow sa page ko, solid kayo mga kahalon. Napakalaking thank you. GJ, pakita mo, takbo! Anong tawag dyan? Straight lang. Sayang! Nice, Ulel! Matindi yun, Ulel! Shoutout mo yung mga taga North Central! Oy, sino yung laging tumatawag sa atin ng Yolo, Kuya Yolo? Yo, shoutout sa'yo. Game, Ulel, make your mama proud! Wow! Anong tawag dun sa moves na yun? Ariel! Nice bot! Shoutout ka muna bago ka mapilay. Shoutout kay Joanna. Joanna, Joanna, please. shoutout mo yung mga taga-Bukig. Shoutout sa mga taga-Buk. Hi CJ. Shoutout ka. Shoutout kay mama ko, Elizabeth Bautista Samson. At ECIS! Yes sir! Bang! Make your mama proud! Oh. Go! Go bot! Make your mama proud! Nice, Ulel! Para kanino yung tirang yon? Para kay mama. Yes, sir! So grabe mga kaalon. Ngayon lang namin matatry maglaro ng ng medyo malaki yung alon. First time din ni Ulel lumaro ng alon na basag pero malaki siya. So warm up na ako mga kaalon. Tapos laro na rin. Try ko rin maglaro ng ganito kalaking alon. Pero ang daming tao. Nandito kami ngayon sa Tuntaligan na. Look at the place! Kahit ganyang kalaki alon, daming naliligo. Share ko lang yung vibe ng paligid mga dre. Yes sir! Nandito kami sa Tuntaligan ha. Same spot! Itong tirang to, balibag. Skim balibag.
Tira na. Bang! May aso nagkakalat. Ayun o. Bird! Ganda ng view. Natulog siya. Record mo. Wow! Stop, Dad! Shoutout. Record ba yan? Shoutout sa lahat ng mga bagong nag-follow sa page ko. Sa mga sumusuporta at sa lagi nanonood ng video namin. Salamat sa inyong lahat. Shoutout kay Sarah Fermin. Tapos kila Joyce Abendan. Let's go. Sa lagi nanonood sa mga katropa mo sa North Central Elementary School. Shoutout sa inyo lahat. Pew. Ah! Sumputan la! Uwi na ulit, uwi na. Ah, sumputan la. So yun guys. Sign out! Wait lang, bago muna. Bye. Wow! Closing time! So, uwian na. Tapos na ang skimboarding session namin ulit mga dre. So, pauwi na kami mga kaalon. So, ayun mga kaalon. Another session na naman ng skimboarding na natapos ngayong araw. So, pauwi na kami. Inihayaan man kami ng ganong alon. Pero hindi pa rin kami nakasakay. Sayang, no? So, uy, masarap yan. Laso niyan sa bituka, yes sir. So bago ko tapusin yung video ko, salamat sa mga sumusuporta at nanonood sa aking mga uploads. So, patapos na po kami, pauwi na. Yung pag naglalakad ka ng ganito, tapos Saan yun? Ah, sige na. Hindi ayos siya sa kanya. Hey! Shoutout kay Sarah, shoutout kay Hana. Kay Bilog, yes sir. Lalo lay Papa. Lalo na kay Boss Louie. Hi. Louis Vuitton. Shoutout sa'yo, Bobby. Sheriff. Oh, so yun. Salamat. Pauwi na kami. Sir!